Mga kasinag, may dumating. Katulong natin. Ayan. Back up mga kasinag, back up. Narinig yung ating panalangin. Awa man mga kasinag ng kambing ko. Ano ang tiyan oh? Mga kasinag, good morning. Dito naman tayo sa simbahan. Gagawa ng maglalagay ako ng stick well. Lalagyan ko mga kasinag yung pagitan ng plywood. Natrabaho ko ito kahapon. Natapos natin kisamihan. Ngayon, maglalagay muna ako ng stick wheel bago natin pinturahan. Tanggalin natin yung lock. May kandado kasi ito. Solo lang kasi ako mga kasinag. Wala tayong kasama. Ayan. May ibang klase naman sana mga kasinag, panlagay doon sa mga ng plywood yan, yung sa masiwang ng plywood. Kaso lang mahal yung iba. Saka tinitipid natin mga kasinag, gawa ng kakunti na lang yung budget na sa akin. Bibili pa kasi tayo ng screen, na yung metal screen na ilalagay dyan sa mga bintana, tas pintuan. Pero nakabili naman ako ng pintura. Ayan mga kasinag, nalagyan ko na ng stick well. Ayan kung mapapansin nyo yung kulay puti na yan. Ayan, nalagyan ko na sa mapagitan ng plywood. Tapos dyan Ayan. Ayan diba? Yun. Natapos ko lalagyan ito mga kasinag lahat. Ito. Dito naman ako sa kabila mga kasinag. Ayan. Ito naman lalagyan ko. Ayan. Marami-rami akong lalagyan dito. Gawa ng madaming tagpi-tagpi yan Lagyan ko muna yung mga pagitan bago natin pinturahan dahil may masiwang na yun. Ayan yun. Marami-rami ito lalagyan ko na ito mga kasinag. Ngalay sa batok. Ilang araw na kasi ako makasinag nagtatrabaho dito. Nung pagkisame pa lang, kapupukpuk pataas. Tapos ngayon naman, paglagay ng stick wheel, tapos mamaya or bukas, magbipintura or nakatingala. Kaya ang bato ko mga kasinag, pakiramdam ko makapal na, ngalay na. Kaya natapos ko naman ito, para pahinga muna ako. Ito naman babanatan ko itong kabila na ito nang matapos na ito mga kasinag. Ayan ang mga kasinag, nalagyan ko na dito sa lugar na ito. Yun na lang kantuhan ang hindi, yung pupunta doon. Tapos yung sa baba, naubos na yung dala kong stick wheel. May isang pack pa doon sa bahay. Sakto naman yun dyan, tama-tama yun dyan. Uuwi muna ako mga kasinag kasi tanghali na. Gutom na ako. Bato ko pati, ngalay na. Update ko lang ulit kay mamaya pagbalik ko mga kasinag At mamaya makapagpintura na rin ako kasi kakaunti naman yung lalagyan ko magpipintura na tayo mamaya. Uwi na tayo kasi tanghali na. Pampres ko ng hangin dito sa baybayon. Ayan sarap ng hangin. Ay. Sarap pala magtambay dito. Pampres ko ng hangin. Yan ang lagay ng dagat namin ngayon mga kasinag. Medyo malakas. Kung makikita nyo, nagpuputi yung mga ibabaw ng alon. Kabagat na kasi mga kasinag. Kaya itong lugar namin mapupuno naman ng basura yan. Kasi yung mga basura mga kasinag na galing doon sa kabila, dito naman idadagsa sa amin. Idadagsa ng alon yan. Kasi habagat na mga kasinag. Kaya itong baybayo namin na ito magiging basurahan na naman to. Ang sarap ng hangin presko. Nakaka-relax. Dagat namin. Ang sarap magtambay. Nakakawala ng pagod. Ang sarap ng simoy ng hangin. Pangalay pa rin ang aking batok mga kasinag.
sumalip ang aking batok. Makapananghalian muna at makataas kong mananghalian mga kasinag. Balik na naman ako dyan nang matapos na po yan. Para sa mga ibang gawain naman, tapusin ko din simbahan na yan. Sulo lang tayo nagkatrabaho ngayon. Iwan ko lang mamaya mga kasinag kung may tumulong sa atin. Kung may magpusa na magtulong sa atin, salamat. Pero kung wala, salamat pa rin. Ayun mga kasinag, uwi muna ako. Ayun mga kasinag, tatapos ko lang maglagay ng stick wheel. Yung ganitong inilagay natin, yung ganitong brand. Ayan yung nilagay natin dyan sa mga siwang ng plywood. Yung iba kasi mga kasinag, tinutunaw sa tubig to, tapos samahan ng skim coat. Ang ginawa ko, dinayre ko na lang. Kasi maliliit naman yung siwang, kaya dinayre ko lang, hindi mga ganong kalakihan yung mga siwang niya. Tapos andito na rin mga kasinag yung pampintura natin. Ayan na yung ating pampintura. Ayan yung brand niya, ayan. Ito yung gagamitin natin pintura. 3 lata yan mga kasinag, tas 3 din buterin itong paint thinner. Tapos yan, roller brush. Meron tayo ditong brush, paint brush at roller brush. Ayun mga kasinag, uwi muna ako, kukuha muna ako ng trapal. Lalatagan natin ang trapal dito para hindi magkulay puti ang sahig. Hindi na matatagkal kasi yan. Oras na, dumikit yan dyan. Mahirap ng tagkalin. Kaya sasapinan ko ang trapal dito mga kasinag at pwede na tawag ito, magpintura. Sobra sa lata mga kasinag. Palibasa to, wala akong ibang galon na pwedeng paghaluan. Tinisting ko dito, hindi ko naman mamix ng ayos. Kaya binalik ko sa lata. Hindi kasi mamix yung mga kasinag yung paint thinner. Kaya binalik ko ulit sa lata para mahalo ko. Kaso sobra.
Pagod. Ngalay din mga kasinag. Mangalay din sa liig. Hindi biro. Ayan pa lang yung aking namin pinturahan, no? Makikita nyo. Ito pa lang. Unang kuting pa lang naman yung mga kasinag. Kaya ganyan pa yan. Pero pag napinturahan niya lahat mga kasinag, siguradong maganda na yan. Wala lang magkusa para may katulong tayo dito. Sana may magkusa mga kasinag na tulungan tayo para mas mabilis matapos to. Mga kasinag, may dumating. Katulong natin. Ayan. Back up mga kasinag, back up. Narinig yung ating panalangin na sana'y may magkusang dumating. Ayan mga kasinag, dumating si Mrs. Ayan o, magpipintura man. Sabi ko sa'yo, sa kukulo akong pagpuntuhan. Ha? Hindi ka pa nananghalian? Hindi mo naman. Wala ka bang message? Nagkakit pa ako ng pinasa ko mali. Hindi ko man nakita na may message ka. Si Sir na nagbasa ka to. Awan! Nag-open ako kanina. Tapos nag-message pang ako sa iyo, may I love you pa. Yung mali, yung nag-reply mo na ako lumatan. Nag-reply ka? Ay hindi ko napansin, nag-brown out eh. Nasin mo na nga. Ay nagpakasaktong pag-brown out. Hindi ka pa nananghalian. Ang inulam ko itlog. Nagkuha pa ko sa pugaran, 2 itlog. Yun ang pinanghalian ko. Hindi ako pala nananghalian si Mrs. mga kasi. Nagaling sa ano? Banwaan. Yung ba, nagparubo ako. Nanghalian ka? Nanghalian ka man pala? Matagas kasi, fried chicken. Fried chicken. Buti nga fried chicken sa iyo. Sa akin itlog lang ng fried chicken eh. Masarap pala yung ulam niya mga kasi nagpananghalian. Fried chicken daw. Yung sa akin itlog lang ng fried chicken. Nagkuha ko sa pugaran kanina. Makawalang gana pala pag sulo-sulo ka sa bahay. Parang hindi ka gaganahan kumain. Wala ang kasama. Kanina hindi ako ginaganahan eh. Wala kasi si Mrs. mga kasi nagdamis ko lalo siya eh. Yan o. Buti lang masipag siya ngayon. Very good yan. Tatagkayan ko man yung isang ano. Baka ang sobra ka magparatak-patak man dyan. Tatangkayan ko ba ito mga kasinag oh. At yung sa aking pang ano ginamit ni Mrs. Ayusin ko ito. Lagyan ko muna ng handle. Lagyan ko muna. Galingan mo pintura. Bahay ko mamaya kulay puti na yung mo. Piyatak mali sa ulo. Okay, ay mga sinag, nalagyan pa ng handle. Nabanga ko na sa ano? Dahil. Parang mas maganda ito, kita niya. Sa'yo. Yung
Sige ka na ng pintura. Ganyan pala pagpintura. Ayun mga kasinag, magpapahinga muna tayo at hapon na. Mag-aasikaso pa kami ng mga alaga naming mga hayop. Tapos mangalay na talaga sa batok. Ilang araw na nakakatrabaho. Nasabi ko kay Mrs. pahinga muna kasi natapos naman namin dito mga kasinag. Bukas, yung lugar naman na yan. Yung kabila naman na yan bukas mga kasinag, yan naman ratrabahuin natin. Ngayon, tapos na ito. Ay mga kasinag, uwi muna tayo. Kasi sabi ng mga bata, may problema daw yung kambing. Yung lalaking kambing, parang hindi na nakakahinga. Kaya uwi muna kami. Matama kami mga kasinag. Diyan sa labas. Asa yung paintbrush? Hey guys, for today's video. Patlang Chloe, pahiling daw sa ito. Hindi talaga. Ayun si Baba, ito si Papa. Pasensya kayo makasinag kung ang itsura namin ay kung ano-ano na dyan. Kasi puro pintura kami. Uwi na muna kami daw. Ayun bago. Ay! Butog na oh. Butog talaga ang tulak. Awa man mga kasinag ng kambing ko oh. Ano ang tiyan oh? Awa man. Hindi natin alam kung ano nangyari dyan. Nag-search kami mga kasinag sa YouTube. Sobrang kabusugan daw to. Kasi mataba ang damo dun sa pinagtalian ko sa kanya. Kumain siguro ang kumain. Kaya tingnan nyo mga kasinag oh. Nahihirapan siya. Para siyang nabuli-buli. Ayun, buli-buli yung tawag dito. Yung sobrang kain ba mga kasinag na hindi na nahihiranan. Hindi na nahihindagan. Nalimutan ko na ang tawag dun. Ganun nangyari dito. Sabi nung doon sa YouTube na pinanood namin, painumin namin ng mantika or gata ng niyog. Masama ang lagay. Gutom ba? Sinubrahan mo kayang kain mo. Sinubrahan mo kayang kain mo. Saya-saya na. Sinubrahan kayang kain mga kasinag. Awa man. Awa man mga kasinag. Lihali may nagbili ng lana.